Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si General Miguel Malvar? Peso Commemorative Coin, Republika ng Pilipinas, General Miguel Malvar. At ang likod, 1865, 2015, 150 years, Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Miguel Malvar, ang karaniwang ipinalalagay na huling general na sumuko noong digmaang Pilipino-Amerikano. Siya ang umako sa responsibilidad ng pamumuno ng hukbong Pilipino pagkatapos madakip si Emilio Aguinaldo. Isinilang siya noong ika-27 ng Setyembre 1865 sa Santo Tomas, Batangas, kina Tiborcia Carpio at Maximo Malvar, isang mariwasang magsasaka. Naging mahilig din si Malvar sa pagsasaka at unang nakilala bilang mahusay na komersyante. Nang makaipon, bumili siya ng lupain sa bundok Makiling at sa Santo Tomas na pinatamnan ng dalandan. Sinasabing naging matagumpay ang kanyang pagsasaka at ipinangalan pa sa kanya ang uri ng dalandan na ikinalat niya. Naging gobernador silyo siya sa Santo Tomas at agad nakilaban nang sumiklab ang Rebolusyong Pilipino. Noong ika-31 ng Marso 1877 ay hinirang siyang Teniente General ni General Emilio Aguinaldo. Pagkatapos, naging komandante general siya para sa lalawigan ng Batangas. Siya ang huling nagsuko ng armas pagkatapos ng kasunduang Biak na Bato. Sumunod siya kay Aguinaldo sa Hong Kong pagkaraan ng 1 taon. Nang bumalik siya sa Pilipinas noong ika-15 ng Hunyo 1878 ay may dala siyang 2,000 rifle. Nagtayo muli siya ng hukbo sa Batangas, Mindoro at Tayabas, Quezon ngayon, at naging komandante general para sa Katimugang Luzon. Pagsiklab ng digmaang Pilipino-Amerikano ay nahirang siyang Brigadier General at nangasiwa sa mga pagtatanggol sa Katimugang Luzon. Magiting na ipinagtanggol ng kanyang pangkat ang mga bayan ng Pagsanhan, Pila at Santa Cruz sa Laguna. Nang manghina ang buong hukbong Pilipino, naglungsad ng kilosang gerilya si Malvar sa paligid ng bundok Makiling. Nang madakip si Aguinaldo, ipinagpatuloy niya ang pakikipaglaban sa mga Amerikano hanggang noong ika-16 ng Abril 1902. Pagkaraang sumuko, namuhay siya ng tahimik at nagbalik sa pagsasaka at pagnenegosyo. Namatay siya sa Maynila noong ika-13 ng Oktubre 1911. May ilang historiador
at kongresista ding nagpapanukalang hirangin si Malvar bilang ikalawa sa talaan ng mga pangulo ng Pilipinas. Ngunit hindi ito kinikilala ng pamahalaan sa kasalukuyan. Ipinangalan sa kanya ang isang bayan sa Batangas. Mga katropa, tandaan, sino si General Miguel Malvar? Ang huling general na sumuko noong digmaang Pilipino-Amerikano. Siya ang umako sa responsibilidad ng pamumuno ng hukbong Pilipino pagkatapos madakip si Emilio Aguinaldo. At siya rin ang huling nagsuko ng armas pagkatapos ng kasunduang biyak na bato. Sa mga Bicolanos, Diyos mabalos.